Umabot sa mahigit dalawang daang individual mula sa barangay Maskap, Montalban Rizal, na binuo ng milisyang bayan, tagapaniktik, basing masa, at mga residente na nasabing barangay ang nagpahayag ng kanilang pagkundina at pagbawi ng kanilang suporta sa komunistang teroristang grupong cpp npa -NDF. Sa ginanap na Local Peace Engagement o LPE kamakailan sa nabanggit na lugar, tinuligsa at tuluyan ng pinutol na mga residente ang kanilang ugnayan sa rebelding grupo na cpp npa -NDF. Ang nabanggit na Local Peace Engagement ay pinungunahan ng punong barangay ng naturang lugar kasamang Barangay Task Force LCAC o BTF-LCAC. Dumalo din sa seremonya ang mga pinuno ng iba't ibang ahensya ng pamalaan gaya ng DILG, NICA 4A, DTI Muntalban, Public Attorney's Office, PENRO, Kapulisan at Kasundaluhan, naroon din si Brigadier General Cerilo Balauro Jr., Commander ng 22nd Brigade ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army at iba pa. Layo na naturang LPE na mas mamulat pa ang mamamayan ng Barangay Maskap ukol sa panukalang batas na Anti-Terrorism Act. Layon din itong matapos na ang pananalasa at paghahasik ng kaguluhan ng mga banditong CPP, NPA, NDF sa nasabing bayan. Patuloy naman na hinikayat ni Lieutenant Colonel Erwin Komendador, Battalion Commander ng 80th Infantry Battalion, ang mga natitirang miyembro ng rebelding grupo na magbalik loob sa pamahalaan. Anya mayroong mga programa ang pamahalaan na nakalaan sa kanilang pagbabagong buhay kasama ang kanilang mga pamilya. Matatandaan ang barangay Maskap ay naging apektadong lugar sa mga nakaraang bakbakan laban sa panig ng gobyerno at mga komunistang teroristang NPA noong buwan ng Abril, taong kasalukuyan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forzuelo, SMN News kabataan, tinaguriang pag-asa ng bayan. Sila ay nagiging palaban at naninindigan din para sa kanilang mga hangarin na nais isulong. Sila ay malayang magpahayag ng kanilang mga saloobin. Ngunit sa nakalipas na taon, makikita mismo ang mga larawan ng ilang mga kabataan na siyang minsan naging laman ng lipunan at dahil ito sa mga mapanlinlang na mga komunistang teroristang grupo para sa kanilang pansariling ideolohiya. Sila ang mga pinapain para ipakalat ang kailang armadong pakikibaka at hindi na namamalayan na sila mismo na sumisigaw ng pagbabago at kapayapaan ay nagiging dahilan ng ingay sa lipunan at nagpapagamit sa makasariling edolohiya ng mga terorista. Marami nang nagpatunay, marami nang nagbuwis ng buhay, maraming buhay na ang nasayang. Mga pangarap nilang bigla na lamang naglaho sa isang iglap, maging ang kanilang mga magulang ay labis na ang paghihinagpis. Mga kabataan na nagsasabing sila ay mga aktivista lamang, ngunit hindi na namamalayan na sila ay napapakilos na ng mga komunistang grupo, ginagamit ang mga isyong kinakaharap ng bansa para lamang makakuha ng suporta sa mga kabataan. Nasaan na nga ba ang ating mga kabataan na siyang magdadala ng tunay na pag-asa ng bayan? Hanggang kailan nga ba magpapaloko at magpapaninlang sa mga ideolohiyang walang ibang ginawa kundi sirain ang kanilang kinabukasan? Iyon. Ma'am mm. Ma Lorraine, malinaw po ang ipinakita kanina. Ka Angel, ka, uh, Miss uh, Ina, your comment on this. Uh, Ma'am Lorraine and Ka Angel. Mm, ka Angel. Ikaw muna, Ka Angel. Sige, uh, yung kanina, no, yun. siyempre, uh, wini-welcome natin yung mga ating mga kababayan na ngayon ay nakapag-isip na at na, na namulat na sa katotohanan mm. na wala silang mapapala doon sa mga organisasyon o grupo na kanilang nasamahan. Tandaan nga natin, 54 years, ngayon, magpi-55 years na yan. Hmm. Pero nanatiling mahirap yung mga kababayan natin sa na nagbigay ng pool na simpatiya sa hmm. mga organisasyong nabuo sa kanilang mga barangay. Siyempre, uh, ito na yung chance ng government na ipakita nila yung kanilang uh, sincere na pagtulong sa ating mga kababayan para itong mga taong ito na nabibiktima ng at ng makakaliwang grupo ay hindi na mabalik yung simpati doon kasi ang kulang naman talaga ang ang naging ang naging way lang naman kung bakit naniwala sila sa komunistang teroristang grupo ay yung pag-asa na sila ay makakaahon sa kahirapan, magkakaroon ng magandang kinabukasan kung sakaling ang mag magtagumpay yung organisasyon sa kanilang mga panawagang programa na hinihiling natin sa pamahalaan. Kaya uh, welcome po ang mga ating mga kababayan na ngayon ay kaisa na ng ating pamahalaan. At sana po ay makasama na namin kayo ng diretsyo, tuloy-tuloy sa advokasiya no? at kayo ang magiging boses ngayon sa Correct. iba pa pong mga, mga tingin natin na naniniwala pa at nai-influensya pa po ng mga kaliwang grupo. Lalo na po dyan sa area ng Rizal, Montalban at Rodriguez. Alam naman po natin na napakalaking... napakalaking uh, swe, uh, Uh, ang hinahanap ng ating mga kaka makakaliwang grupo diyan Kasi ako na, na nagalawan ko yan eh. Kasi yan yung talikuran bahagi mm, ng Bulacan. Bulacan. Oh, oh. Nung kami ay kumikilos. siya yung expansion area namin. At yan yung resting area eh pagka nakukupot na kami ng kalaban sa kabundukan dito sa front one ng Bulacan. Kaya napakahalaga ng terrain na iyan sa ating mga kasama. Maganda talaga na mamulat na natin yung ating mga kababayan dyan na ah. tigilan na nila yung pagsuporta sa CPP, CNP, CNDF kasi wala eh, malulubog lang po kayo sa kahirapan, okay. sa kumunoy ng kamatayan. At syempre, lalo po yung hindi mararanasan yung mga dinadanas ng mga iba pang organisasyon na ngayon ay nagbalik loob na rin po sa ating gobyerno. Yes, at kung nanonood ng mga komunisang terrorist ng grupong ito. Pag uh, every time na um, may magbabalik, sakit pa sakit yan sila. Ka mm. Eric Doctrine and uh, <laughs> ka Angel. kaya lahat gagawin nila, no? Desperate measures talaga. Yung, yung mm. napanggit natin kanina. So, na At isa na dyan, yung mga nasa kongreso. Bye bye!